demo ko. Ha? Pagtapos ng demo at interview ko kahapon. Ikaw nga yan. Sobrang sakit. Ako nag-demo kanina. Kumusta? Siyempre, Hindi ka pa yung interview? Hindi pa. May kumain ka? Ayun. Oy! Oo. Kaya nakakahansin ka. Oo, tatapos. Baka ko inahabang nagkakasisan. Excuse me muna guys. Ay, Caps, nandun yung pwedeng tanong sa'yo. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Tsaka criteria. Sige. Pero, Mr. Akaya, this message is for you and we just wanted from you to make post because you... Sino to? Uy, ako, magkikimchi tayo. Kasi sa third day. Ano naman ako? Uy, upo, magkikimchi tayo, upo. Sino to sa Roman 77? Ako. Landline ata po 7-7. Roman 77. Oo. Yung parang loop. Talaga O yung loop na ano? Sabi... Bakit ano yan? Ay, hindi ko rin ang... Globe yan sa globe. Tara, ano yung pala? Magsasarado daw yung BPI. Nadadakan daw ng 8,000. Lo. Wala akong pinagastos, paano mag-aaral? Pinatay, naulog ka. Wala ka. Eh, paano yan? Madadakan daw. Paano madadakan kung hindi ko pinatay? Eh, baka may binigyan ka ng account. Baka naisipan ka. Hindi, number lang eh. Dapat last date sila. Wala silang number eh. Ang BPI kaya sa... Hindi, meron sa... Meron yan. Anong account mo? Ano account? Tawagan mo sa ano? Sa branch? Ako na, Hindi, branch. Kasi hindi yan nasa Bakit yan? Ano? Number? Ganyan din kasi kahit sa mga plan, sa sun, sa ano. Pero nag-level. Ganun talaga pa. Hindi ka sasagutin yan. Sila lang ang mag-ano. Tawagan mo yung branch. Wala ko lang ito. Bahala ka pa naman. Eh, ba't? Oo. Saka ngayon lang natin. Sila tayo. Hindi nga nasagot yan pa ganyan. I-check mo na. Mabuti na sigurado. You only have 3 months. What's to that? naman. Ilang months ba dapat yun? Wala ako kayo ko ng pera. Kimchi. Wala akong pero bibigyan. Mas yung kimchi natin. Mag-kimchi na tayo. Mamaya, Kimchi na tayo. Ano ba yan? Pupunta pa akong BPI mga para i-confirm to. Gigigil ako sa kanya. Tapos lang ko lang ito. Ano ba yan, sir? Ba't nalalokohin mo? Nadadakan daw siya. Ano? Gano'n? Tangi ka, ma-alarma ka. Uso yung ano. Di ba Ngunit ko kasi? yung ano, yung text. Baka double send lang. Baka ano to eh. Uy, di ba uso yung mga Alam ko kasi staff? pag 7-7. Landline. Alam ko pag 7-7. Hindi ba yung number? Ano yan? Dalawa na yung number na ginamit. Ayaw mo sagutin. 0932 O, ibig sabihin, Pag 32 saan naman yung 32? dalawa na eh. Alam mo nangyari? Ano ba to? Globe ang 7-7. Oo, yung isa ng 32. Hindi ba meron silang ano, smart sun globe? Okay, mga Ito lang, kimchi. Kimchi na lang tayo. Ano ba? Ano ba? Yun eh. Ano ba yun, sir? Savings yung parang nadadakan. Ganun talaga. Pinakero. May alam na kayo mga case. Di ba kasi scam? Di ba scam sa May ganyan? nag-withdraw siya. Baka na. Hindi nga yan. Sa computer. Babalasan? yan eh. Hindi, computer number to. Tapos nag-text siya ng isa pa oh. Oh. Meron yun sa Toshiba nga, ganun eh. Caps, totoo yun. Hindi yan sasagot sa'yo. Baka nag-ano tayo, ginamit pa natin ang sagot na nagbagya tayo. Ay, nung nagbagyo tayo, yung account mong ginamit natin. Hindi. Account yun ng Nung ano eh. nagbayad ng Yung nagbayad tayo ng monthly. Account ng ano yung bahay. Ah, yung sinenda natin. Magkano? 8,000. Ano ba total pa? 8,956. Baka yan ang credit. Hindi rin. Di ba sa'yo? Magkano ba lang Credit yun? card sa'yo. Hindi rin. Alam ko kapag nag-credit card. Baka bumili ka ng cellphone. Laptop yan. Basta na yun. Binalik ko na din agad yung pera. Ako kay. Na. May Hindi mo mga 3 pinagsasabi months na pa ito wala. ba? Hindi. Ayaw mo 3 months. La, paano yan? Ano Kaya mangyayari mo na, yan? bali mo I-update mo yan sa BPI later. I-update ko later. Ang nakakahiya doon, baka loko-loko lang tapos pupunta akong BPI. Later na ako Di i-ano. ba naman Para sa'yo, gusto mo na clarification, sabihin mo, sir, hindi naman ano. Oo. Hindi, sir, kailan gawin mo mamaya? Pag-out ng hapon, puntahan mo sa BPI. May May webs pa man din ngayon, parang tangan. Baka ba
yung nakakuha. Power pop girl. Dapat mag-introduction muna siya. Parang sa vlog. Mag-text, malay mo na-access yun sa'yo. Huwag mo replyan. Huwag mo na replyan. Baka scam. Pag mga Ano ganun, na hindi ako? sumasagot. Kasi yung last time na nangyari ganito, yung kay Ma'am Mary, sila yung may plano, bakasyon. Ano yun? Yung sound trip. Sound trip. Eh, ano naman? Ano Tawag pwede? naman yun. Kaya, Iba Saka kapag ganito, ini-email nila. May Hindi, email ka ba? may okay ka ba? Hindi, ini-email ko nila. Wala ka na sa email. Hindi tayo mayaman. Kumain pa ka. Pag kumain ka, kimchi Mamaya ka ko pala eh. oras. Ano oras? Huli na. Hindi ka pa. Una ka. Hindi mababalik ang pera mo. Ba't ang dami? Kasi wala ka hapon. Baho ka mo. ganyan. Ganyan ka lang Ay, yan. yung video. Wait lang. Asan sila? Baho pa yan eh. Hi guys! Yung kay 30 na lang. Seriously na lang. Baka ma-full yung ako. 5, 6, 7, go. Okay! Okay, yan. Sa kapangyarihan. Ako na. Naniniwala ko sa Ito inyo. nga, ako nga Makapangyarihan. nagsusulat. Sila naman hindi. Di mo Oo, kami di ba ako? Hoy, oo, si Ma'am Abby. Ang tubig, ang tubig. Ihanda at Kinain mo yung babalik ah. Ang dami, bumalik eh. Oh, babalikin mo gano? Magkano na nawala? Magkano na nawala? Kimchi muna tayo. 596. Ibig sabihin, may Ano, laki binili naman. talaga. May Wala. putal eh. May putal eh. Ibig sabihin, may amount siyang binili. Makakagubit. Baka may credit card ka ba? Wala May credit card ka? Nasaan yung credit card Wala mo? akong credit card. Wala ka naman credit card ba? May credit card ako, pero hindi ko pa nabubuksan. Tsaka, kailangan ko yung i-text. Ganyan yung nabasa ko sa Facebook na na-withdraw 25,000 niya, yung ano niya. Huwag ka muna kasi mag-ganyan. Mag-focus. Visit ka kasi, Ako ayaw mo. na, ako aabang. Madali. Bakit mo nga, Paps? Anong muna? Anong muna? Anong gusto mo? May babalik yung pera mo o Matatapos ka sa public. Pwede mag-boot up. Hindi pwede! Hindi ka pwede dalawang subo. Dalawa. Ito nga eh. Ako nga tatlo. Pagkasubo. Okay, papasa na sa Gen Ed pala. Ayan. Visit yung mga yan. Diyan, pala. Public na lang. O, go! Close yung account. May Sige, public. Makakapasok sa public. public. Oh. Wag namin. Inhale. Ganito mo. Wait Ba't lang. may sabaw? Parang delikado to. Kuha ka ng... Ako na. Ako na. Walang ano to, walang buga-buga. Kapag nakain mo yun, makakapasok ka sa 1, 2, public. 3. Yeah! Gate pa lang. Pero sa gate pala. Hoy! Oh, Higop na sa box. Higop. Bili na! Nahihiri na rin! Teka lang, higop. Hoy! Huwag mong iluluwa! Pag may luwa mo yan, ilalabas ka ng public. Nasa gate ka na, lalabas ka pa. Sino ka ba? Yun. Lunukin mo, lunukin. Ang gawa eh. Umupo Ayan ka kasi, nga. ayan yung kimchi. May kahapon pa namin Oh. pinakain. Expired na yan! Umasin pa yan eh! Oh, wag kang... Wag, wag. Wag! Sige. Sige. Lunok. Lunok. Si Ella nag-chat. Wala yan eh. Pero mabalik tayo, paano yung nasa account mo? Mag-isa pa, para may budget. Hindi na. Pag yun ba pare? Talaga. Talaga, ngayon na. Sir, 8,000 din yun bago mo maano. Magkano 8,000? May butal pa? Grabe. Baka naman Bakit 300 lang per month ang binabawas? 300 pa, ma? Bakit nila? 300 lang kapag nag-lower ng 10,000 ka. Okay na, tapos Eh, pag credit card ka, may parang yung kimchi natin, tapos na yung outro na to. Hindi sa passbook yun. Kung totoo. Bye na guys! Mag-bye na kayo! Guys, mag-bye na kayo! This is the end of our vlog for Kimchi Challenge! Ay, lupit! Say bye! Sir, tapos na yung kaumig ka. Hoy, teka lang. Nasa gate ka para Nasa gate ka Wala pala, ka eh. sa office ng principal. Nakapasok na ako kahapon. Alam mo na. Few moments later. Nagka
kaya ka ba? Miss naman ako. Talaga. Malaman ko lang kung sino ka. One eternity later. Yan yung ayoko pag minsan, kaya ayoko magkaroon ng account. Yan ang kinakatakot ko naman eh. Babalik yan pag nakain mo ito lahat. Caps, oh. Ganun na din nangyari sa'yo. Oo, ganyan yung ginawa namin kahapon. Magkakajowa siya 5. Tapos nung kinain niya, babae. Sino? Kanya? Babae pa niya. Di ba pa? Sabi ko na, Barb. Try mo mamaya, pagpunta mo ng BPI, tanungin mo, kasi baka ni-scam ka. Magwala ka doon. Kanino lang ba ito? Ayaw. Tapos doon ka tumawag pag nasa bigay ka. Para daw hindi mag-ring. Hinuli mo. O para ano ba, kasama mo si Sir Felix. Ayaw na. Ano naman yung pag-ring? Hindi siya titrip sa'yo. Ikaw, tripin mo siya. Tripan pala gusto mo. Alam ka. Sapukin mo agad pag nalaman ko. Dito rin, pupunta naman Hindi naman sa gusto Kimchi. nakakagawa. Sabay mo na sa Kimchi. Parang ano lang yan, you want 1 million pesos. Di ba parang yung Kamay text? sa ano. Pwede na. Guys, isang subo. Ayan. Lina! Si Felix ako 3 subo kahapon. Tinex mo. Nagbihan nga ako. Tinex mo. Yung Yung number. sa atin dyan. Hindi ko na-text. Oo, tawagan mo na. Hindi pa ako problema. Bakit? Yung number na yun. Ano ka chat? Uy, sorry. Sa GC nila. Nashmita. Sobrang dito. Tawagan mo ulit. Tawagan ulit tawagan. Mali mo ka mabigla ng sagot. Dali. Ito, Huwag mong tigilan, Caps. yung toto kasi dito sa akin. Tawagan mo yung blue. Ang global na ba sa global? Ha? Kaya sa sa'yo. Festival. Karas. Nandun siya ngayon. Tawagan mo muna. Ibig sabihin hawak na niya sa cellphone. It's a prank. Number mo yun? Say hi! It's so wrong! Ate Joy, okay na! Makakapunta pa ako. Nakita dyan yung pagmumura ko. Bait-bait ko pa naman tao. Dahil visit sa'yo. Ano? Hindi ko napansin yun! Kaya natago ka rin. Ito lang pinapupunta ko dun eh. So, isang content Okay na. lang ito. Na-prank ako. Walang cut ka dire-diretso. Wala edit-edit na. Ano pa karamdam? Hindi maganda! yung CR pa bumalik. CR mo. CR ka? Ma'am Chinks? Tataiyak ko. Kaaga Oh, mag-grade. sige na, babay ka na. Bye-bye. It's a prank na. Bye guys. Bye!